Eleksyon 2022. Sa buhay tayo dyan mga kosa, botohan na naman. Ngayon, alam naman natin na kung sino yung mga kandidato, di ba? Sina Senador Ping Lacson at Senate President Tito Soto. Si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Wala pong imposible kung ito ay itinakda ng ating Panginoon. Nana Mayor Isko Moreno Dumagoso at Dr. Willie Ong. Vice President Leni Robredo at Senator Francis Pangilinan. Ang sakit ng tenga ko at ulo ko. Napahinga ko itong mga to. Ang tanong ngayon, kung sino mananalo, anong gagawin nila para sa mga problema natin na to? Ako kasi meron akong idea o meron akong gustong ipanukala na gagawin nila para masolusyonan itong mga to. Kasi ilang taon na di ba? Paano kung gawin natin to? Paano kung magtanim tayo ng fruit trees? Yun lang. Tingin ko, fruit trees and malunggay. Maraming mariresolva na problema ng Pilipinas. Isipin nyo lang to Pag may fruit trees, every street na madadaanan natin ng fruit bearing tree, ano mo solusyonan niya, di ba? May free food, so hunger. May supply, sakto yung demand, bababa yung presyo ng bilihin. Pangalawa na yun. Pangatlo, pollution. Bababa ang air pollution, di ba? Kasi, puno. Pangapat, pagbabaha. Na laging problema ng Pilipinas. Yung crime rate, isipin mo yung crime rate, bababa. Kaya naman nakagawa ng masama yung mga tao. Siyempre, dahil, saan ba? Kasi, wala silang makain. Wala silang trabaho. So, kung meron trabaho, kulang, di ba? Kung paano kung gutom yung anak mo, kailangan mo ng pagkain. Punta ka lang sa puno kung saan may namumunga. Marami namang puno Maraming schedule ng puno kung kailan siya mamumunga. Sa Pilipinas, napakadaming puno. Anong tanong dyan? Masusolusyonan kaya ng mga presidente yan? Ito yung parang magiging liham ko sa Pangulo natin na sana mapaglaban natin na gawin nila to. Kung harangin nila yung simpleng puno, bakit? Diba? Free food na yun free oxygen, linis ng pollution, baha, crime rate bababa. Ewan ko na lang. Merong 4.8 Filipino family ang nagugutom. Paano kung mapababa natin yun? Diba? Yung pagtatanim ng malunggay, sa every street din, kung kaya, para sa malnutrition o malnourishment ng mga bata. Napakadaming malnourished sa Pilipinas. 33% ng age na 5 and below na Pilipino is malnourished. Sa Africa, nagkaroon sila ng solusyon. Ang ginawa nila, yung malunggay. This is the story of the Moringa oleifera tree in Tanzania. People also call it the miracle tree. It was given this name because moringa is one of the most versatile trees in the world. Moringa is considered a superfood. Vitamin C, A and E, minerals such as calcium, proteins and amino acids contain 2 times the protein of yogurt, 7 times the vitamin C of oranges, 4 times the calcium of milk, 4 times the vitamin A of carrots and 3 times the potassium of bananas. The seeds are high in fiber and have immunity-boosting qualities. After many village meetings and organized activities, like Moringa cooking workshops, teachings in schools and villages, slowly but surely, Karen, John and Clement won over their first farmers who started to cultivate Moringa. Okay, maraming documentary tungkol dun Kaya panoorin nyo na lang, di ko na papakita lahat. Basta konting clip lang ito, pwede na to, di ba? Yun lang ang liham ko sa sunod na presidente. Kung sino manalo sa inyo, sana naman galingan nyo. Gawa lang gawa para may mababalikan.